Ayan, last part na ng buoyancy, which is, magbibigay lang ako ng sample problem. So, ayan, punta tayo agad dun sa problem solving, no? Ayan, so, bakit? Hindi ko na-edit. So, ayan, you have a block of a mystery material, 12 cm long, 11 cm wide, and 3.5 cm thick. Its mass is 1155 grams. So, bago ang lahat, ano ko sa inyo na kailangan yung mga units nyo is naka-standard. Meaning, dahil gumagamit tayo ng 9.81 Newton, ganon, gumagamit tayo ng gravity na 9.81 ano na yun? Kilogram per cubic meter. Mga ganon. Ay, ba yan? Nawawala na ako. So, mga ganon, di ba? Kailangan natin, ang ating mga units is naka-meters, naka-kilograms, naka-newtons. So, dito, dahil hindi siya naka-standard na meters and naka-standard na kilogram, gagawin natin kilogram to, pero madali na lang yun, di ba? Mag-move ka lang ng mga decimal places. So, una, what is the density? Next, letter B, will it float in a tank of water or sink? Letter C, if it floats, what percent of the object will be sticking out above the water? If it sinks, what will be the normal force it presses against the bottom of the tank? So, yun. And letter D, repeat parts B and C only instead of water. The tank is full of mercury. So, yun. Ngayon, iba naman na siya, no? Dito sa part na to, una natin kunin is yung density. Paano nga ba kunin ang density ng isang material ulit? 'Di ba? Mass over volume lang naman. So, density is equal to mass over volume, where mass is equal to 1.155 kilograms. Nilipat ko na, ha. And then, ang ating volume is 0.12 centimeters times 0.11 centimeters times 0.035 centimeters. Kukunin mo lang naman yung length times width times height lang yan. So, dahil ganyan yung binigay ng mga dimensions, iisipin nyo ng itsura niyan is rectangular prism. Yan. And after that, simplify, you'll get an answer of 2,500 kg per cubic meter na density. Yan yung answer mo na agad sa letter A. So, punta na agad tayo, proceed to letter B. Will it float in a tank of water or sink? Sa tingin nyo, sa ganyang density na 2,500 kilograms per cubic meter, will it float or will it sink? So, yan. Check nyo. Ano ba yung density ng water at ano ba yung density ng object? Yung density ng water is 1,000. At ang density ng object is 2,500. Which is 1,000, the density of the water is less than the density of the object. Meaning, the object will sink. Ganun lang. Dali lang. Higher density, it will sink. Lesser density than the liquid, it will float. So, ganun lang. So, yan. So, letter C, if it sinks na tayo. If it sinks, what will be the normal force it presses against the bottom of the tank? So, yan. Ngayon, madali lang siya. Yan, drawing tayo ng liquid surface. And after that, dahil nag-sink siya, meaning, nasa ilalim yung rectangular prism. And that will be, yan, yung weight niya is pababa, di ba? Pababa ang weight. Then, buoyant force, kailangan nga is W is equal to BF, di ba? Buoyant force is upward. So, dahil submerged siya sa loob, meaning sobrang bigat ng weight niya compared sa buoyant force. Meaning, kailangan mo pa ng normal force na tumutulong sa buoyant force para kahit papano is hindi siya mag-sink talaga sa pinakailalim. So, yun. Ito yung ano, ano yun? Ayan, nasa na tayo? So, ganyan yung magiging ano nyo. Magiging itsura ng figure nyo. So, kung hindi nyo ito nagaya, mali na yung sagot nyo. So, weight
Tapos yung buoyant force na nagre-resist ang tawag dito? Ano tawag doon? Nagre-resist dun sa object para lumubog lalo. And then yung normal force, mali ata yung pagkakasabi ko na. Yung normal force is yung force na andun sa bottom ng tank. Kasi lumubog nga yung di ba? Lumubog yung object. Meaning, meron pa isa pang force na nagre-resist sa kanya para mas lumalim pa lalo. Ganon. So, that is the normal force na nandun sa bottom ng tank. Ayun, hindi ko nasulat yung bottom ng tank. Hindi ko na-drawing dyan. Pero, imagine yun lang. So, meaning, kapag gagawin kong formula yan, ang magiging formula natin is gagamitan ko ng summation forces vertical, which will be weight is equal to buoyant force plus the normal force. Yan. So, ang kailangan mo lang gawin dyan is kailangan mong alamin ang weight at kailangan mong alamin ang BF at kailangan mong, para ma-solve mo yung normal force. So, weight will be equal to mass times the gravity. So, 1.155 times 9.81 is equal to 11.33 Newton. And then, buoyant force ng mismong block na to is gamma liquid times volume draft. So, dahil nag-sink ang ating object, fully submerged siya sa ilalim ng liquid, meaning yan is yung volume draft mo is also equal to the volume total. So, BF is equal to gamma of liquid, which is water. Water lang ba to? Yes, it is water. So, 9.81. Mali. Ang tama. 9.81 times the volume of draft, which is gagamitin mo lang din yung 0.12 times 0.11 times 0.035. Tama ba? Yan lang. So, BF is equal to 4.53 newtons. Kuha. So, ayun. After that is, magano ka na? Punta na tayo sa balik na tayo dun sa W is equal to BF plus normal force. So, 11.33 is equal to 4.53 plus N is equal to, ayan, Fn will be equal to 6.8 newtons. So, that will be your final answer in letter C. So, ayun. After that, sabi niya dito is, babalikan natin yung letter D. Letter D is equal to repeat parts B and C. So, mapapalitan lang yung liquid na ginamit. Ang liquid naman na ginamit naman na dito sa letter D is, papalitan natin yung water ng mercury. Ayan, so, before ko gawin yung letter D, I think merong sa inyong magtatanong nito. Bakit dito sa weight is 9.81 yung ginamit ko, tapos dito sa BF is 9810? So, yun. Explain ko lang na ang ginamit ko dito sa BF is 1,000 density times 9.881. Bakit? 1,000 is the density and 9.81 is the G. So, yun. Baka na naman ang ginagawa para ma-convert mo sa ano kan. So, 9810 times 0.12 times 0.11 times 0.035. Ano? So, 4.53 newtons. And dahil doon, mag-arrive kayo sa ganitong sagot. So, let's proceed to letter D. Repeat parts B and C. Yan. Pada tayo. Ay, hindi ko siya na ano. God. Hindi ko siya nalagyan ng animation. So, yun pa rin. Yun pa rin yung mass. Yun pa rin yung density. Yun pa rin yung weight. Ang magpabago lang is sa BF and then sa FN. So, dito sa BF, ang magiging itsura niya na kasi. Kasi ang mangyayari is, nasa ano ka, diba? Ilalim ka ng mercury. Nasa tubig. Nasa liquid mercury ka.
So, ang mercury has a density of 13,600, which is greater or denser than 2,500 na density, which means your mystery material block will float like this. So, ang inaano niyan is the weight, ganun pa rin, weight is downward and BF is upward and F normal is upward. So, kukunin ko na dyan is, kukunin natin yung weight, pareho na rin. Dito sa BF, kailangan mong alamin ang volume draft. Paano kunin ang volume draft? Di ba pinigit ko na tong formula nung una pa lang? Ito yung mga formula, may dinagdag ako. Titignan nyo, volume draft is equal to SG of object over SG ng liquid times the volume total. Pwede nyo rin palitan ng VD is equal to gamma object over gamma ng liquid times VT. Or VD is equal to density of object over density of liquid times VT. Pwede rin, pag draft ang gusto nyo hanapin, draft lang ang gusto nyo hanapin, hindi yung volume draft. Draft is equal to SG over object over SG liquid. Ganun lang din, same lang din dito. So, since dito sa problem na to, ang binigay, ang given na is yung density, ito na yung gagamitin natin. Yung VD is equal to density of object over density of liquid times VT. So, pupunta tayo dito. Sa VD is equal to density of object is 2,500. Then 13.6 times 1,000 ang density ng liquid. Multiply mo yon sa ating volume total nung block, which is 0.12 times 0.11 times 0.035. That will give you an answer of 0.0000849. Yan ang ating volume draft. And then after that, given BF is equal to gamma liquid times the volume draft. That means 13.6 times 9810 times 0.0000849. And that will give you an answer of 11.33 newtons. So, kung titignan nyo, same lang yung weight and then yung buoyant force. So, meaning F normal is 0. Bakit? Kaya anong magiging dyan? So, kung titignan nyo, sobrang liit nung volume draft. Meaning, para na siyang nakalutang dun sa mercury. Kasi sobrang liit na yung volume na nakasubmerge lang. Meaning, malitong drawing ko, ibig sabihin, yung ating figure dapat dyan, is parang aabot na siya sa part na parang ganito. Mali pa rin. Para lang siyang nakadampi doon. Dahil napaka na daw niyan. Napaka-dense na kasi ng mercury. So, ganun lang, madali lang siya mag-solve. Diba, na-gets nyo naman sa siguro. So, dito lang umiikot ang pagkuha ng buoyancy, pag-solve ng mga problems involving buoyancy. So, W is equal to BF. Then, kailangan nyo lang ng concept ng paano kunin ang BF, paano kunin ang W, paano kunin ang volume draft, ganun. Paano i-drawing ng matino para magkuha nyo yung tamang sagot. Ang kailangan nyo dito is malawak na imagination. Basta andito kayo sa subject na hydraulics. Sa subject na hydraulics, pag mali ang inyong figure, sinasabi ko sa inyo, mamamali kayo sa pag-solve. Lalo na dun sa topic natin na total hydrostatic pressure. At meron pang kasunod yung total hydrostatic pressure isusunod ko pa dun is yung stability of floating bodies and dams, gravity dams. So, dun sa dalawang yun, isusunod ko yung lecture sa susunod na pero. For semis naman na yun. Kailangan nating matutunan yung mga yun, no? Ang kasunod nung ang bago yung dams and stability, kailangan nyo munang matutunan yung total hydrostatic pressure. So, kailangan yung i-master yun, I-master nyo itong lahat kasi itong geotech and hydraulics na subject sa CE, ito yung pinakamadali talaga to, sa totoo lang. Kasi, parang may formula na kailangan mo lang i-apply. Ganun. Hindi kagaya sa math. Dami nun. Hindi kagaya sa design. Pinakamahirap yun.
So, yun. So, i-master nyo na to. Napakadali lang siya. Yun lang. Until the next lesson ulit. So, yun. Ala. Yun. Goodbye.